Pinagtibay ng desisyon ng Korte Suprema sa petisyon ng Mandanas Garcia ang kahalagahan ng pagpapalakas ng ating mga local government units o LGUs. Ayon sa desisyong ito, simula sa taong 2022 ay mabibigyan ng karampatang alokasyon ang mga LGUs sa nakolektang mga buwis upang makapagpatupad ng mga pangunahing serbisyo ng gobyerno. Kasama na rito ang mga serbisyong pangkalusugan, infrastruktura, edukasyon, social services at iba pa. Layunin ng pagbabagong ito na malutas ang matagal ng problema sa duplication and delineation ng mga serbisyo ng national at local governments. At para na rin pagtuunan ng atensyon ang mas maayos at epektibong implementasyon. Ang implementasyon ng Supreme Court decision ay nagtatakda ng bagong yugto para sa inaasam na full devolution. Ang karagdagang pondo para sa LGUs ay magagamit upang maging mas maayos ang pasilidad at infrastruktura at mapabuti pa ang serbisyo sa kanilang mga lokalidad. Marahil ay tinatanong ninyo kung ano na ang ginagawa para maipatupad ito. Base sa Executive Order No. 138, full devolution of certain functions of the executive branch to local governments, creation of a committee on devolution, and for other purposes. Binigyan ng 3 taon ang LGUs at ang national government upang ganap na mailipat ang mga programa ukol sa devolved functions sa mga LGUs. Ito ay mula 2022 hanggang 2024. Para sa maayos na transition, ay nagsisimula ng maganda ang buong pamahalaan simula pa lang noong 2021. Nagsimula ito sa paglabas ng Executive Order No. 138. Dito ay binuo ang Committee on Devolution at nakasaad ang mga mekanismo para sa operationalization ng mga tinatawag na Devolution Transition Plans o DTP para sa national at mga LGUs. Ang mga DTP ang magsisilbing pangunahing gabay ng iba't ibang sakay ng national government pati na ng mga LGUs sa pag-transition patungo sa full devolution. Ang Devolution Transition Plans ay ang mga sistema, estratehiya at mekanismo ng mga ahensya ng national government na gumagabay sa mga LGUs sa kanilang implementasyon ng mga programa na kabilang sa desentralisasyon. Sa DTP ng mga LGUs naman, nakasaad ang latag ng unti-unting pangunguna ng mga LGUs sa pagbibigay serbisyo base sa kanilang kakayahan at prioridad, kaakibat ang mga ahensya ng pamahalaan. Nakasaad din dito ang mga pamantayan ng mga serbisyo at ang mga mekanismo ng monitoring and evaluation na naaayon sa nabanggit ng mga pamantayan mula sa national government. Simula sa 2022, matatanggap na ng mga LGUs ang dagdag na resources. Kasabay nito ang kanilang pangunguna sa pagbibigay ng pangunahing serbisyo sa kanilang mga constituents ayon sa nakasaad sa mga DTPs ng national government at ng mga LGUs. Dito ay nakatuon ng atensyon ng national government sa paggabay sa pamamagitan ng mga capacity building programs ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Para naman sa mga developmental challenge ng mga LGUs, ay may dagdag suporta ang national government sa pamamagitan ng Growth Equity Fund o GEF. At kaugnay ng eleksyon at mga bagong mandato, kailangan ay kasama sa pagbabalangkas ng local development plans, investment programs at mga budget ng LGUs, ang mga programang lokal ang implementasyon ng mga pangunahing serbisyo na nakasaad sa DTPs ng mga LGUs. Sa 2023, kapareho ang inaasahan natin ang patuloy ang transition sa pangunguna ng mga LGUs sa basic services delivery alinsunod sa kanilang DTPs. Ngunit dahil sa epekto ng COVID-19 pandemic sa pagkolekta ng buwis, inaasahan ang pagbaba sa alokasyon ng NTA o National Tax Allotment ng mga LGUs. Ito ay dahil sa pagsasara ng mga industriya, limitasyon sa pag-usad ng mga negosyo, at pagkawala ng trabaho na nagresulta sa mababang koleksyon ng buwis ng pamahalaan. Inaasahan ang pagpupursigi ng mga LGUs na muling buhayin at mapalago ang lokal na ekonomiya at maging mabisa ang koleksyon ng local taxes upang mapunan ang pagbaba ng kanilang NTA. Sa huling taon ng transition sa taong 2024, inaasahang makukumpleto na ng national government
ang paglipat ng mga devolved functions and services at sa mga LGUs. Ito ay sa pamamagitan ng mga gabay, mga pulisiya, capacity building and coaching interventions at mga tulong pinansyal ng mga ahensya. Kasabay nito ang pagpapalakas ng pagkakaugnay ng local planning, investment programming at budgeting, pagsasaayos ng performance monitoring and evaluation system, at pagpapalakas sa mga local governance partners, ang mga CSOs, POs, and development partners. Habang natutuunan na ng pansin ng national government ang paggawa ng mga polisiya at oversight functions, sinisigurado rin na mapapalakas ang mga kakayahan ng mga LGUs sa pamamagitan ng capacity development agenda at sa mga DTPs ng iba't ibang mga ahensya. At bilang magkaakibat sa pagtulad ang mga national government pati na ang mga LGUs ay maraming mga programa at capacity building efforts ang naisasagawa. Ito ay sa tulong ng mga government learning institutions upang mapagtibay ang kakayahan at maging handa sa full devolution. Bukod pa sa tulong na ibinigay ng national government ay inaanyayahan ang mga LGUs na palakasin ang ugnayan sa mga civil society organizations o CSO sa private sector, pati na rin sa mga development sector partners. May mga institusyon na inatasan upang maging maayos ang implementasyon ng SC ruling. Una ay ang Committee on Devolution upang manguna sa pagbibigay gabay sa kabuuang implementasyon ng dagdag pondo at devolution ng mga serbisyo lokal. Ito ay binubuo ng mga opisyal ng DBM, DILG, Office of the Executive Secretary, DOF, NEDA, at ng mga pinuno ng LPP, LCP, LMP, LNB, at ULA. Malaking konsiderasyon din para sa mga LGUs ang development planning, investment programming, at budgeting bilang mga kritikal na proseso na kinakailangan upang maisaayos ang pagsasagawa ng mga proyekto at programa. Importante rin na mabago ang mga Comprehensive Development Plans o CDPs and Annual Investment Programs o AIPs na dapat ay alinsunod sa mga DTPs ng mga LGUs. Mahalaga rin ang vertical at horizontal linkages ng mga adhikain ng nasyonal, pangrehiyon at lokal na mga prioridad. Malaki rin ang papel na ginagampanan ng mga Regional Development Councils. Sila ang nag-uugnay ng mga local development plans sa Philippine Development Plan para masiguro na naaayon ang mga layuning lokal sa ating pambansang development plan. Patuloy na ang pag-arangkada ng full devolution. At sa darating na taong 2025 ay inaasahang ganap na ang kapasidad ng mga local government units. Mas epektibong tugon sa pangangailangan ng mga Pilipino ang ihahatid ng devolution.